Yo guys, so Mamen Rider here, and now magre-review ako ng 1 year na to yung Suzuki Raider FI ko. 1 year na siya nung July 26 siya nag 1 year. Pero ngayon ko lang magre-review. So if titingnan natin, on lang muna natin to. Yun, 11k pa lang yung takbo niya sa odometer. Di-discuss ko lang yung mga changes niya nung nag 1 year. So kita naman yung mga changes niya. Ito, pinalitan ko na yung back step. Tama nga, naka back step na ako. Ayoko kasi nung stock guys Kasi kung mahaba kang tao, like ako mga 6 footer yata o 5, 6 na. Pangit yung handling ko pag hindi siya naka backstep. Tatama yung siko ko minsan. Kaya minabuti kong palitan na lang ng backstep. Actually nga, hindi ito yung unang backstep yung silver galing sa kabilang motor ko. Ang kaso naman, nasemplang na ako nun, tas tumabingi na, nasira na. Ito yung nakaganda sa nga bang backstep to? Nakalimutan. Shark King. Shout out sa Shark King. Ito yung nakaganda sa Shark King kasi pwede siyang ganitohin. So kung gagamitin mo tong kickstart, hindi yan tatama. Hindi yan tatama guys. Ito na yung difference if hindi siya tatama yan basta tatama. Tapos side mirror hindi na stock. Actually guys, yung engine nito is stock pa lang. Ito may airbox pa. Yung sa airbox naman guys, wala na tong element. Yung ang loob ng airbox, diba meron yung parang pang filter. Air filter to kasi wala na siyang filter. Box na lang to. Tinanggal ko kasi para mas maganda yung airflow. Alam kong risky pero trip ko Tapos ito naka muffler na rin pala ako. Hindi ko alam nung brand nito, nakalimutan ko. Mura lang to, replica. Tapos yung pipe naman pinagawa ko dun sa malapit lang sa amin. Hindi ko lang talaga siya type, hindi kasi ganito yung design na gusto ko, kaso ginawa na Tapos nilagyan ko ng to siya wrap, fiber wrap para wala lang, bubot ko lang. Tapos ito rin pala plate number side. Ito ginanito ko na. Kung titingnan nyo sa malayo, mas trip ko siya Yung stock kasi guys hindi ko talaga yung trip. Ayoko. Tapos ito rin pala, ito yung una sa mga pinalitan ko or nilagay ko, yung tawag nga ba dito, radiator cover. Kasi nga kung wala tong radiator cover, itong radiator na mga parang basta yung ganyan tatabing nyo yan tapos baka daw ma-low yung performance sa pag cool down ng makina. Kaya minabuti ko na rin lagyan or bilhan ng radiator cover agad para pampapogi na rin at dagdag sa performance niya. Tapos ito nirepaint ko. Stock mugs pa lang ako kasi mahal nung bago stock mugs. Tapos nirepaint ko ng yellow, deep yellow, in specific deep yellow yung kulay talaga niya para mukha siyang goldish. So yun lang guys. Ito pa rin pala seat cover. Seat cover is Somjin, tag 250 lang to Somjin yan. Tapos pinatabas ko dito kasi parang masyadong mataba yun dito medyo flat seat na rin siya kung titingnan nyo, diba? So astig siya if malayuan. At yung sprocket pala guys, naka 41. Wow! Yan.
yan o, yan o. 41 yan guys. Pinili kong 41 kasi wala akong choice. 40 nga sana yun eh, kaso ang hirap maghanap dito sa amin ng 40. Okay na rin to kasi mabigat na ako, tas lagi kami nagra-ride sa bundok. Masyadong maano yung daan eh, masyadong paangat. Kaya mas maganda yung mas malaki yung sprocket mo sa likod. Tas SSS to ano eh, SSS tong chain. Hindi to sila set, separated yung bili ko ng chain. Tapos ito namang Suzuki na sprocket, separated rin yan. So wala nang masyadong ano, yun lang naman yata yung changes eh. Ito meron pa siyang cellphone holder, suction cam ko na mount in case. Wow! Try naman natin yung ano niya, tunog ng muffler. No! Naka silencer pa yan guys. Try lang natin kung anong tunog nito pag sa cellphone. Wow! Yun, so ano pa bang changes nito? Wala naman yata ibang changes guys eh. Ito naman, stock pag pala yung tires ko. Medyo pud-pud na guys oh. Magamit pa naman siya, pero advice ko lang talaga pag stock tires, huwag masyado i-banking. Na disgrasya na kasi ako dati yun guys. Dito lang sa amin na slide. So that's about it. Ito pa nga pala, try pa rin pala natin guys na ano, na sound check yung walang silencer. No! Try natin Please, bunutin. no! Pero pangit talaga yung performance dito guys pag naka-open ka, walang silencer, tapos stock ECU ka lang. Pupugak siya at low RPM, tas yung dulo naman hindi mo mafe-feel, parang hirap nga sa dulo eh. Tas delikado rin daw sa makina yun. Kaya pag nagra-rides kami, naka-silencer talaga siya. Maingay pa rin naman siya kahit naka-silencer eh. So okay na rin sa akin. Yung stock kasi nito guys, napakatahimik. A few moments later. Wow! So try natin. No! God, please, no! Wow! So ayan yung tunog niya. If maririnig mo pa ako. Try ulit natin piritin. Watch out, watch out, watch out, watch out! What the fuck? So ayun nga yung tunog niya guys. So balik na natin kasi magagalit na yung mga tao dito. Magagalit na yung mga tao dito. Wala, malayo naman sana yun eh. Oops, shout out. Kasama ko yung commander ko guys, si Commander Baboy. Joke. So balik natin, balik. Yan. Hindi ko pa na-try na checkpoint dahil sa muffler ko. Kaawa naman ng Diyos. Or hindi ko lang talaga ako dumadaan sa may HPG na checkpoint. Actually madaming checkpoint dito sa amin, kaso yung pulis lang. Pag pulis lang guys, mababait na nila.
Gago! Hindi naman yung papansinin yung muffler mo unless naka-open ka. Wait lang guys, balik lang ako, parang nahirapan ako. A few moments later. Okay guys, so now susubukan kong mag-flyby na naka-open muffler, walang silencer. No! God, So ito please, yung una, no! walang silencer. A few moments later. Watch out, watch out, watch out, watch out! Wow! Wow! Tapos babalik naman natin yung silencer niya. Okay, so second take, meron na siyang silencer. So let's try ay flyby. A few moments later. Wow! Watch out, watch out, watch out, watch out! Wow! Busog ka. Okay guys, so yun na muna yung sa vlog ko. Vlog ko for my 1-year review. And please like, share, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. So subscribe guys, don't forget to subscribe to my channel, Mom and Rider.
and more vlogs, more rides, and ride safe to all. Uy, may aso. Uy. Lagi. Ina raw vlog.